Lagyan mo doon sa ano, isagyan mo ito din. Kung si pero sa briefan ko sa CDJ. Okay? Sa briefan ko nila. Sa disya. Briefan, sa kota. Okay? Oh. Lagyan mo ito din. Sa briefan mo, yung kota.
sa tray. Kung dalagin sa iyo, bakok man si ano, tagbo. Kung dalagin sa iyo. Tapos, pinag-pinag ng sponsor. Ikinit mo yung dapat mo, boy-boy ka. Magulit ka. Ano ko na? Pinilit mo. Ano ba? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Hindi maglalaan ko rin doon. Gagawan, hindi naman. Wala akong mali. Baka puta ko nga yung katubang hindi ako na puta. Ito yung alam ko. Hindi ako pinsan sa yung doon. Dito. Admin pala na nga yung nene. Admin na nga, Skilly Gaming.
Ah, bro. Mahal na. Scammer talaga ang mahal. Kung hindi ito talaga, bawat na.
nga, parang pa... Ikaw makarinig pa. Ha? Utang ina ka ba? Sugon? Mabol na. Ano pa kayo nito? Bagila. Bagila kung mukhang makarinig si ma'am. Check. Basta ako basta ako makarinig. Hindi. Kaya ito na yung lagi. Nagchat-chat mo sa Isel? Basta ano ba kasi kung ano rin ang ating mga... Oy, busog ba? Tayo ba? Sa araw na ako sa tulay. Daan. Pero dito mag-isa pa sa... Kasi nga wala din first. Pagkamit ko sa mga ibang kamay sa... Dahil siya pa sa... Tao ka. Tagalog ako. Testing lang. Hindi ko na parang may pagkatakot ng mga bigyan kayo ba? So much head. That's it. Okay lang yung drugs.
Kita mo. Doon? Pwede? Oo. Sa bata mo, kita mo, sa tao ka lang. Pwede mo 15 Dati naman ang sa'yo ito. Pero may sinamat ko. Sarado. Kaya ako naman sa So, ano ba? Para magpatay ka ng mga yun. Tabar. Mami siya pinapiyawin gumilid sa kulo. Hindi kita. Tapat, nakakalita ka mo. Kaya kung nga pinalikan ka sa banggi, yung tanggap talaga ang ano. Nagulong lang. Naganahan lang ako. Nagulong lang lang. Pero ikaw na nakayos ka. Nabuhay mo sa mo, kung hindi ka manubos, ayan, si Bulis na naman. Pero yung studio na kayo hindi na Lord, Short. studio ako. Kung nalayo sa amin, sabi ko, Hindi ko pa sa studio. Pero kung ito, yan, pang baka yung plano. Sige, bakit nga mo? Demo din. Magkano ka pa ba? Ang guys, hindi man nagkapan mo. Doon daw si... Doon daw, parang doon daw yung tayo na yun. Hindi
Lapit yung mga yun. Ito, sarap lang din naman. Para kami sino. Nakakano nga ito daw kung pero Pwede. siya makaagano lang ako lang. Kasi rin, hindi ko Tuloy ako. Dati kong account, di ko kahit kumain. Sarap, sabay ka na eh. Ito sa napangapon niya.
Wala na kong yan. Wala na ito. Ginagamit pa pala. Wala pala ito. Ano ba? Buti. Blood? Ano ba? Bang na po! Bang na po!
Nakakawa mo kami magalit sa kalaban. So, yun. Putang ina. Huli lang, tagumpay, kidalwe. Tira na. Huli ng tira tayo. Open mind. Wala ka ba? Ako na daw ibang live na yung shade ko po. At kaya nga yung may sista ko. Ikaw mag-live kasi nilang ko na sabi ko, lagin mo dyan ako. Sabi niya, scam to. Alat ako to lang. Baka mga chat mga ano. Masayin ka. Parikuti naman ako. Pera pa yun. Gusto ko naman kayo din.
ka din eh. Talaga.
Sino naman? Ang hayop na Kaloy. Hello? Eh, Wala. anak ka rin kita maminit. Isa ka na. Hindi ko masain. Ay, sumangaya din. Ano na ina? Makanlas doon ko. Wala mo na rin. Wala nga. Wala. Wala mo. Ano? Ako na makapili ng pero makapili ng pira. Ako din dito. Yo. Asa ako din? Okay. Ako sino ka doon? Bye.
ka. Ano nga? Open. Number to. Open. Ito. Wala kaya nga. Magani ba? Dami sa mga Bawa na yung bagay niya rin. Ano yan? Awan. Hindi lang yung ayun. Ganito na yun ang ayun. Hindi ko alam kung tingin natin pa ko. Ayun. Hindi ka mula. Hindi ka mula. Pero kung hindi mo sa iyo.
sumampa mo nga yung huli na niya. Wala na edit niya. Basta ka ba? Hindi. Hindi. Ang kamura nila. Kaya, dito na ba ba? Ako hindi ako. Kaya makawak niya ba good yun. Ay, na, sinakaninda. Mga dito. Kung parang ako sa mga nakawal. Sabi ako. Ito, nakalaman mo naman ako. Hindi ako kalagay. Ayun. Shut down. Diba yan? Yun sinaguro sa kuya.
Ako nung alam ko yung Gabriel. Kaya nung sana. Ari ng kalsada, ang bilan siya. Okay man siya. Sabi. Ari ng kalsada, ang bilan. Nakabuhat ka din.
yan. Tama pa yung ayo. Eh, dyan. Uy.
Isip. Ay, kaya ako naman ang salita eh. Pag mauwilit na nito, isip ko lang yung naisip pa kaya ako. Ako na dito. Ako. Bawal mo dito yung para sa mga. Hindi mo dito. Tulungan ko na nga yun.
Ito, nakakabit ako sa kayo. Bawal mo yun kahit bawal mo yung display. Sabi ka sa support. Puro na ang ganyan mo. Teka nga. Parang kapalit ka.
Kaya kasi, Kahit mana, o dito ka nga iyo. Makatakot ko yung pagkawa. sarap. Hirap eh. Ocho. Aray. Yung sisuban. Yung mga sisuban ka no. Ano yun ang ano ang
Kasi, pangalit. So, hindi mo
Ang ganda mo ng piniling ko is yung Leo, ganyan yung pakirap ko sa'yo. Nagilid-gilid ka na lang muna ako na lang mag-ano. Itan tayo dito, wala tayong kalaban. Mamatay na si PNP, gago. Mamamatay ka pero mabubuhay ka rin naman. Pasit mo lang ng ano, ng espada, PNP. Ang ina ni PNP, gago, minute lang ha. Ayun, balik. Ay, wow. Magkakasin muna ako. Wala. Alam mo, yung ko. Baka lang. Sabihin. Paparami rin tayo. Ay, patibay. Yun na. Baba. Yun yung sinakalaman ko. Nag-break kanina. Iyo. Hindi yung sinakalaman ko. Adam siya. Paano yun? Hindi ka nag-break. Wala. Ayaw nga muna dito, hindi mo tulong eh. Ano lang ako. Wala pa? Hindi lang, magkano ako ng buhay natin.
Boy, ang ayos. Dati matalo na ako. Basta matalo ako nilalap na. Paras lang. Ano ulit, wala ka din. Kung ang ayos ka, Maski na-trick ka. Ito nga ko. bawal ano, ayun. May bako. Di ba nakita sa auto? Walang ako. Kami na lang mag-iisip ng buhay. Buot ka kanino? Wala, wala na po sa'yo. Ayaw mo pare. Bakit ka na lang kaya? Ano ba? Hindi na sabi po yan eh. Ito, Lee. Oh. Wait lang. Wait lang. Wait! Huwag ko na kasi ito nga. Oh! Ano si PNB? PNB! Oh! Ako nga. Bupak ang ayos ka. Bupak pa na ang ayos. Hindi ano sa'yo mo.
Bago mo tuloy, iusin mo na yung grammar ha. Hindi ka na ba natin dito sa Waterworks? Ito may, ano dito, iniwan. May, ano dito, Ano nga, nasikat na kabul. Bali, ito may consent. Ano, ito. Meron ako din. Kaya ako klase din ako. Wala ka lang na skin eh. Parang muna ko yan nagkakawa ko. Pero ako pag-uwa. Ito tayo ni sila. 10.3 seconds eh. Bali, ano tayo ng sila? Ay, ito, may kalaban dyan oh. Dyan, dyan. Salamat, salamat daw. Tama. Ako kaya ko, kaya kaya. Ay, nako. Hindi. Excited ka kasi. Excited ka na siya. Sa kanya. Excited ka kasi sa kanya.
Hindi, gago. Hindi ko kami puti. Tignan mo ko hindi, dito ka sa amin, gago. Wala kami sa kayan. Nagtag kami. Nandiyan lang, oh. Pinti, dito mo kayo, Henry. Ako din tayo, Pinti. Yan, yan. Ano lang yan, nakakap na takap pa kayo. Ano ang plot mo? Ano pa rin? Nakakita ko ba? Uy, nakalaro! Wala ba ito?
Wala baka kandel. Laga ng biscuit daw. Oh, laga ng biscuit. Ah. Sabi ko, nagdala, hindi ko tuloy. Paano yung pasto? Nandiyan mo na ang pasto. Ouch! Ito ako. Ito ako. Na. Yung sa bowl. Na. Woo! Biscuit na. Kasi ano lang kita, side kick. Side kick lang kita. Ano naman, side kick naman kita. It's okay, side kick naman kita. Ano mo naman, permanent nga. Nabubuhat naman ng ano, ng walang... Ano? Ano? Ito. Pag nantak, kapayat mo, buwan kang ano, palistik kayo. Eh? Bullshit. Okay, good. Dito ko yung trapo. Yawa ka man, boy! Yawa ka man. Ali, may dual pistol na pala dito eh. Yung tapos ay Marami sa kanila. Yawa ka man, boy. Hindi ka mag-yawa-yawa ah. Yawa ka. Gapang, boy, gapang. Gapang! Gapang kani mo, boy. Ang ina muli! Ano tayo dalawa? Putang ina, silip pala din yung ulo ko sa may bintana na yun. Silip pala dun eh, gago. Pagtalon niya, bigla binaril ulo ko eh, wala pa namang ilo. Hindi, kumbare lang yung ulo ko. Ulo kasi. Ang gani. Nakaranas lang si Bibi ng titindi ng booking mo. Diyos ko, ayaw na sumali. Wala ka, Ali. Wala. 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 Wala.
Wala. Wala. Yung mga sidekick kasi, dapat, di na yan sinasali. Sidekick. Sidekick, wala. Agoy. Hindi talaga mga sidekick, hindi nasama. Ay, nasama sidekick. Sorry. Siyempre, patalikod yun eh. Ano tayo? Third man sheet. Ha? Ha? Let's move! Ay, ito pala. Dadating niya tayo. Ayan. Wala. Andun. Ayaw. Gano'n naman sa'yo. Wala naman. Wow, power hammer. Baro. Kailangan nila i-alay. Ang hayop na ang ano ba ito? Gusto pa mo umalis? Wala. Ating second. Ay, barit na naman. Barit ulit. Pasin mo na liyan ang mga gilid-gilid. Sabihan na lang ang tapos merong ano. Para mabilis tayo. Tipon ka na ng maraming ano, drinks tsaka ano. Stop na lang tayo, babaan mo ako.
Hindi ah. Hindi pa naman oh. Mamaya na tuloy. Ali, Laro. may EUG dito. Tapos meron diyang pare. Yan EUG. Bukod sa ano. Yes, so, Ito, Lili. Ay, wala. Wala. Preso. Hindi na palubas ang barel. Kaya ko na yun, Lee. Kaya ko na. laro. Okay. Tingnan mo nga ito. Laro. Ali, marami na. Meron na. Patayin mo ka. Kaya mo yan. Lamang ko nga yung... Kaya mo lang, atas ka. Para sa kaya. Sabi yan, daw mo ba yun? Papatay ka na, Lee. Papatay ka na. Papatay ka Tingnan na. ko na mga ito. Laro. Ayun na, Ito. sabi na.
Manalo. Ayan o. Manalo. Kita ko win. Bawal na. Romano. Uy. Subo ko ang mga kayo. Romano din. Libon. May libon. Yan mo to. Gago, ganyan, dito ka pumunta sa akin. Tawakan mo, may malayo ka. Sinabi niya. Okay. Ang ito na ako nga siya. Hindi. Ay. Apil ko si Dale. Okay, eh. Nasurgil na. Nasurgil na. Aba mo ba ako? Oo. Bakit nakitingin din lang talaga buhay ko. Hindi na ako nakabit na magpasyo. Ay. Sakay. Miss John din natin. Alas 3. Marami mo dyan. Meron pa yan ah. Tingnan dito. Kapila. Ayan ah. Ito din. Ay, ay kay ito. Taro. Ay, taro. Hindi na ako dito na ano. Wala na ba? Kanyang abangan. Ay, likod. Nice. Kaya na marami. Ay. Pakaya ka daw yung Wala naman Ano ako. ba? Eh, Gumalaw. mananggol. Gumalaw. Gumalaw. Ah, ay, Ah, ay. ah, Oo, kayo pa rin mag-ugan. Aluin ko yung baby. Ano mo sabi? Sikat ka ba? Ay, kapag-igabudan na ako ngayon. Wala. Yung ko ngayon. Aba? Ay. Sa'yo. Ay, hindi ay pinig. Wala ko lang daw. Buti kasi hindi naman. Kami na pinag- Ah, dito ka kami doon. Araw. Ano ba kami sa kanya rin? Yung lola niya na. Bakal.
Nadaan. Kwenta mo doon. Gawin yung isa doon. Hil mo na. Wait lang, hil mo na. Huwag mong pagdamin. Kwenta mo. Sige, kwenta mo. Sige. Kwenta mo. Hindi ko muna naman sige lahat. Isip ko sa lahat. Gawin naman. Ang gusto ka nga ay huwag ang white day, huwag nga ay gusto na pinapili. Ayun. Sabi ka nga po, at least na po. Bilis naman. Huwag ka ay Ito ay text oh. tarantado ang ay Ako po na ako sa kayo. Paano? Ilan ba makulit naman? Kulit pa nga ni Portugal. Ano lang eh? Mga guys ka? Ito, naman. Marami ako. Tingin ka na. Ayun yun. Nakaraban! Pag-feel dyan. Ay, Feel dyan. Yun yung gamit. All the way. Tayo po, eh. Garage. Wala, umakong mula sa ko. Ikot yan. Tama ka. Hindi ka nag-off. Ayos mo pala siya. Sabi nga, Oo, gandaan. May bataw? Oo, yun o. Patay na. Marami daw. Malapit na pa ako. Uy.
Bago ako pala mga ganyan. Taro. Nagumbulan lang ako dyan. Tanga. Sayang. Hindi ko kailangan nagdadagan ng magbago lalaki. Wala ka lang ha. Bro. Sabi ko meron din dyan. Kaya ka, ano mo? Tama na pala yung pwede natin eh, sa taas. Ha? Racing. Bagong ganun pa lang. Magkaroon lang. Dito tayo sa tuktok na naman. Sila. Yung... Hindi, baba tayo pa yan. Baba pala yung ito. Tara. Dito ka sakay ka na dito. Blow up na, blow up. Oo nga, gawin niya natin ito parang meron dito ha. May gagarada rin. Dito dito. Bago lugi. Meron dito kape ha. Meron dito. Grabe ito kape. Lang. Tara. Buka mo pa ng lugi. Ayun na, nakadungaw na. Maditaw na. Sige. Sige lang. Likod ka, likod. Bro, bro. Bro na daya. Ang mga dinaplan. Dilagad ha. Ito na. Ayaw. Doon ka lang kasi sidekick ha. Very good na sidekick ko. Napaka-very good ng sidekick ko. Bisong hayop ka. Very good ng sidekick ko. Talaga ng sidekick ko. Ayaw na nga yun.
Oh, bigit. Ayun ba? Bigit. Bade bala. Ay! Dapat babae. Malala. Ay, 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 ay. Kasi wala kasi. Uy, basa ka. Kinedate. Pansik pa na. Ano ba yung lights out? Sigat na gag. Ay. Iba mo yan, sidekick talaga kita. Sidekick. Sidekick. Dito, pakita kita mag-drive. Dito. Isa pa, dito ba? Tayo ulit. Doon, dako natin. Sidekick. Sidekick. So, ano ba na mo? Away. Mami, sikat tayo. Hindi mo na yung makukuha. Wala na yun. May meron dito pumunto. Hayaan mo na, hayaan mo na. My turn.
Patayin ko na kaya. Pwede na siya eh. Hindi ko buhay no. Hindi ako nakayo. Kaya ako talaga. Yun ba? Eh, Papunta ka na, oh. wala. Ay! Ay! Okay na yun. Ay, vlog. Welcome to my shop. O yan na yun. Na, may biscuit ako na dito yun. Ayan mo. Ito ako mo. Sino? Kainin pa ka ng bell. Lumuwas ka na ayun. Ngayon, yung bala ko ng ano, 600. O, hatiin mo na yan. Hatiin mo na to. Ako na bala. Hatiin mo na. Ano ba? Hi, vlog. Welcome to my shop. Punta ka? Hindi na. Nakalaw, video. Hindi na buwas yung Ano ba ka na? Hi, guys. Hi, vlog. Welcome to my shop. Beer. Kaya bang kalakaw?
Kaya ako. Kaya dapat yung ulan, kabila, kabila. Ilaw, pakatay ka na ulit. Ilaw, pakatay ka na. Sige, pakatay ka na. Bumalik ka na, malapit na yung ano. Sa likod mo. Mukha dito sa akin. Mukha dito sa akin. Kapit na. Grabe ka, bukas tingnan mo na siya. Ayun na ni, malapit na. Basta ka na. Sandali. Hindi na pumesto. Ay, isa. Dalawa. Dalawa pa rin. Hindi ka nila Hoy, di po tapal sa bala. Nag-fusion sa duwan mo. Hindi talaga na. Di ba mo nagamit din daw? Nagamit din daw. Hoy, lang. Baba na nga niya. Bird.
Tungkol na. Balik na tayo. Balik na talaga. Uy, Ang inuwi ko, may puno. Yan o. Hindi naman sila namang papatay. Wag. Wag. May babae akong kasama ko eh. May babae akong kasama ito. Ito, babae ito eh. Ayun, ito, babae ito. Ito. Babae yan. Ali, hayaan mo lang silang mag-bomb sa'yo para di na explain na rin. Mamaya pag pwede na sila parinig pa. Take that eh. Para hindi na kayo doon tayo. Ganun na. Babae ito pa eh, babae. Ito. Hindi, alam mo na mamaya ah. Balik na tayo ah. Oy, wag, babae yan, babae yan. Ito, babae to. Gusto marinig pa yung boses nito, pre? Ay, gusto marinig yung boses? Oo, yan, sinura pa ako, pre. Baka kayo na yun, pre, ha? Sige, suwagin mo na. Suwagin mo na, pre. Sige, yan. Ay, bago, natatamaan ka dyan. Ay, putang ina mo. Bago abot. Bago abot. Ayaw nga pala, tumatalsik pala kung ano.
Walang home. Wala. Umalis. Hindi naman home ito eh. Wait lang, meron pa yun dito. Sige na. Doon kayo sa maliliit, pre. Tapos babagsakan ko na lang kayo ng ano gamit. Bakit na ako? Sige, pre. Pre. Eto na, pre. Ah, pre. Bago. Okay, yun. Wag. Pre, ito, pre. Ito, Eric lang, ito. Uy, sniper mo. Pre, ito. Sniper mo, ito. Pre, sniper mo. Ganun ba kaya? Pasyurkin ako. Ilat na lang kayo sa akin. Gago. Takina mo. Pre, pag na-down nyo, wag nyo short-killing, pre, para di yan nakapag-load, pre. Huwag nyo short-kill, pag na-down nyo yun. Asa na ba yan? May short-kill, ah. Wag nyo short-kill. Ay, wait lang, wag na. Hayaan nyo. Ang inang yan. Manahimik muna yan. Magugulo na naman yun, pre. Magugulo na naman yun. Ito na. Patay na yung kampi niya, nag-short-kill na agad eh. Wala nang kampi ang pre. Ito lang kahit sa kanya nung patayin niyo ako dito. Dito, may Ito. Patayin mo, i-review ako dyan. Ay, di, huwag ka na papatayin. Malapit na.
kasama ng libre. Open. Pre, sure kayo mo nga ito, pre. Libre, Robert. Dito ka sa may bahay. Tama, Dito ka sa may bahay. Open na. Mamaya na lang yan. Natin siya. Oo, pwede na. Ano, bigyan pa rin ng ano, pre. Oh, pre. Ano yan, yan, lumalabas. Ang show. Yung tamo. Ali, huwag ka na dyan. Oh, tapos Huwag ka matay. oh, plus ato. Girig. Ah, Ganun lang mga traitor. Galing naman tayo. Meron dyan mga EUD. Dito, meron dito. Dito, kung saan ako namamatay, yung mga EUD ako dito. Yun, oh. Ito, dito, meron. Kabila akin, kabila. Hanggang mo nga. May baba. Meron pa rin pa sa bindi. Dito. Hanggang. Kabila. Wala. Sige, putukan mo. Buluan mo, ah. Dito ako kabila. Sila. Saan yan? Putang ina, di ko ba lang tinamahan? Di ko ba lang tinamahan? Ang pag mag-rush ka kasi, gilid-gilid ka lang. Huwag ka rekta.
Nasa may baba ka niya eh. Ay, meron pa yung isa. Wala, doon na lang bumaba sa iyo. Parang hindi mo wala. Diba, sabi ko sa'yo, nandun lang yung isang yan eh. Nag-aamang nga yan eh. Nag-aantay, nag-aantay yung isang yun. Yung bumago. Ayop na yun. Umikot pa ako. Putang ina, patay din naman pala ako. Sidekick! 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 Bagoyo-goyo daw! Sino kaya? Sino kaya? Sus! Sus! Sino kaya? Oh, tingnan mo nga sa akin. Sus! Yayamanin, kaysa naman sa'yo, parang kang galing sa outer space. Parang galing sa outer space ang puta. Galing ibang mundo. Naka ano pa, may ano pa, bonakid pa sa mukha. Bonakid pa ng may laban. May bonakid sa mukha. Ano yung malapit? Kumusta to? Patay, binako na. Utang nila, binubula ko. Utang nila, binubula ulit. Gago. Utang nila nila. Pati mo pa yung mga ano, binubula ko gago, nagulat ako. Marami nag-invite sa babae. Ay, wala ko na. Laro na naman. Ilog ka ako pa.
May chicken dinner sa tama. Mag-in ka na din. Wow! Pinag-loot. Mag-in ka na din. Hindi mo na to. Ito mo. Walo. Wala na? Wala na pala. Hi. Hoy, tangin na mo. Wag. Wag. Nakaon tuloy oh. Ito nakaon mo. Tapos papatay ka para makapagin ako ng wala pala. Ay, alin mo nga yan o, naik mo nga yan. Ayun. Ito pala yung ang dami mo ngayon. Yan! May kwinas ako rin din ano. Hindi ka. Wala ko na bilog to. Daming ko. West City, 11 hours, 59 minutes, 41 seconds. Dami ko. West. Huwag na. Hindi na ako rin ginagawa. Pero, uy, nakalabang ko rin naman. Uy,
Wala pala akong scoop liga. Wala pala akong scoop. Wala akong scoop. May scoop kayo, right? Ayun na, kasi yung mga scoop ba't wala? Sa gilid-gilid niya tayo eh. Eh, Bakit nakalaan? wala mo. Siyempre ako malo. I will help you. Wala mo. Nino. Kanina, tigpapaano ko na sa inyo. Nino. Nino. Uy, natatamaan Sige, kita. nagpapasislahan. Kalaban, no pwede. Ay, putang ina. Lugil na lang kita, pre. Ah. Lugil na lang kita. Uy, gago. Lugil na lang, gagi. Ah, Galing mo. Wala akong scoop. Ali, pag malapit na ano, baba na tayo. Ah. Wait, third. Gago, wala akong scoop. Ali, tara na. Ibag na tayo dito. Tara. Okay ka na? Talag mo? Walang ano. Walang ano. Siyempre, magkamukha na daw. Walang ano. Tingin sila sa likod. Tingin sila sa likod. meron mga yung Hindi, kung pipigagadak ko eh. malapit, meron na yung Tara na. utang nga Hindi. yun. Tara. Meron na Sa baba? meron mga Hindi, tara. Baka mamaya. Kamarit na ako. Aumda niya. Malapit na ako sa kanila. Oo, huwag ka talon ng talon, gago. O, di ba? Kulit ka kasi, talon-talon ka kasi. So, galaw. Kung kulit ka sa putik, patalon-talon. Kita mo ng mga galawan pa lang nun. Kung di ba? Tara. Kung ano ka, galaw-galaw. Segis ka, hindi ka kasi. Segis ka, segis mo lang yung ano mo. Sa akin. Dito mga utang sinumali siya. Bawat
Tama pa yan, ah. Balik, baka mapunta tayo ng gano'n. Yan ang hirap na gamitin yung sakit mo. Wala mo, Ano teleport na tayo? Teleport tayo. Alam ko ba gusto mo ng EU? Oh, teleport tayo. Lang. Tulong ah. Ako, painting sa akin. Nakatay mo na. Wala nga tayo. Dalawa ata, dalawa eh. Wala nga. Kakalong ka pa ah. Kasi tinigin na babak ng ano, pare. Wala nang makakatakbo. Kita mo yun? Air shot. Tawag na. Na-air ko siya.
Mag-inom muna tayo. Okay na dito. Iyaya mo lang na. O, tara na. Iyo, mongoloid. Ito, mga kanina. Mongoloid ka kasi. Wala daw. Nasa may ano. Nasa loob pa yun. Kasi sa ko. Ganda natin yun. Wala akong ano bro. Wala akong ano ka lang. Utang ina, walang kwentang labas ng utang. Uli pa ganyan yung kalaban mo na. Dito may umo, nakaog ka na, di ba? Tatlo. Ayan. Ayun, nandun sa likod, nandun sa likod. Down. Kanina. Inaong dito. Diyan ka sa taas daan. Yaw na to. Isa mo, asan ka na naman? Hindi ka may bakta. Hindi na di siya nag-ating. Sige, ikutan mo. Alright. Sige. Ani. Thank you.
Okay. Oh! Baka talaga yung pinaka-awan na mo. Utang ina yun ah. Utang ina tayo. Kakalabitin ko pa lang. Ako pa din yung VP. Sidekick talaga. Sidekick. Sidekick ko kawawa. Sidekick talaga. Malala. Sidekick madala. Ali, tara punta tayo sa social hub. Sa social hub. Ay, club pala. Club ba yun? Wait lang. Hub. Dito, social hub. Dito sa may katabi, sa may baba ng warehouse, ranking, trade center, SRT4, group, social hub. Tama? Tara. Yun, download mo na. Tara. Tara, pumunta ka. Saka na. Saka na. Dito ka, ito ako. Dito, tingnan mo number ko. Tara, tara, tara. Tara dito lang. Tara dito. Dito tayo. Tara dito. Lang. Kesa naman sa'yo, pre. Kabosis mo si Babalu. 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 Oo, no. Ano? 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 Number 1? O, sige, tara. Mas putang ina mo. Putang ina. Aan-aanin naman namin yung mga sayaw mo kung bobo ka naman sa laro. Daming iyakin na matatanda.
Diyos ko po. Kulang sa aruga. Pangit ka tumawa, kamosis mo si Babalu. Bakit ka ba? Mukha ka ni Babalu. Oh, Babalu ah. Hindi, tara dito. Hindi ko tinatawag mong bading sarili mo. Buti alam mo. Hindi tinatawag niya bakla sarili niya. At iitimong na siya. Bading ka, pre. Gago, di ako pumapano sa bakla eh. Kolorum. Kolorum. Ay, we, naamoy mo? Lakas naman ang pangamoy mo, para ka palang aso eh. Aso ka siguro. Aso. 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 Hindi. Hindi, pre. May kumakawal na aso, pre. May kumakawal na aso. Oh, labo. Labo, pre. May asong kumakawal siguro. Inaatake ito ng rabies. Inaatake ka, pre, ng rabies, pre. Oo daw. Inaatake daw yun ng ano. Ng rabies, gago. Isip ako. Try to like that. Oo. Oo. Idol. Idol daw. May boses. May boses. May boses ni Babalo, may boses ni Tatang. Ano ba yun? Paano ba yun? Alam ko pwede dito yung dasal, wait lang. Ultimate, buko sila. Out na sa train. Out na. Pupunta na. Kasi mo ano, Mga sa mga bayot. Mga bayot. Maloy! I hope you're ready. Na! Oh, tamad sa ko. Yes, parang kami na. Parang kami ulit pa lang. Oh, Dito ka. Ewan ko. Yung training ground daw. Training ground, ano? nag-trip pa kasi ito sila. Gag. Tara, Lee. Hindi tayo. Ha? Kaya ano, Slow. Oh, in love ka na sa akin, oh. Oh, in love naman nga to sa akin, oh. Ayan na. Sino tong Jericho? Ano to? Ano pa yung mukhang boses
matanda. Ito ba yun? Uy, andito sila ano. Yung mga ano, INF, tara li, hanapin nga natin. Ali, hanapin natin yung mga ano, INF. Jericho, Jericho. Jericho. Hindi na itong matandol to pag ikaw pinatulang kung ayop ka. Ang ina mo. Ang ina mo, buhay ka pa, inaagnas ka na. Baho mo. Kung gulit kang hayop ka, putang ina mo, gago ka, putang ina mo, mukha kang palaka, mukha kang aso, mukha kang kapit, mukha kang baboy, mukha kang kalabaw, mukha kang tiraulo. Putang ina mo, putang ina mo, putang ina mo, bago kang hayop ka, putang ina mo, bago kang hayop ka. Ali. Gago. Ikaw putang ina mo, matanda kang hayop ka. Fight mo na, gahanap ka pa ng asin, ha? Pag ina mo matanda ka. Dito ka, oh. Oh, putang ina mo, pasok mo yan sa hotel mo. Ina mo, ikaw, gago. Bobo si Tatawag, di ako makabala, di ako makabala. La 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 la. La la la. Wala si Tatawag, ginagawa ko wala. Di ako wala si Tatawag tulong. Wala ko na video.
pinagagawa sa buhay mo? Ah. Lang, kapag ako, inabala ko ng matanda. Ano, tumaduman ha? Matagtugi, mukha kang ang ate mo. Ang ate mo. Asan ka rin? Ali, asan ka? Ali, asan ka? Wala. Tanda, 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 tanda. Ah, tanda. Ah, tanda. Ah, tanda. Ali, asan ka? Pinapula ko ng mga alam pangit. In love na love kayo sa akin ah. Alisan ka. Alisan ka, gago ka. Kuha ka nito. Ayan. Kuha ka niyan. Ay, mga pangit, tinahabol ako. Yung mga pangit, tinahabol ako. Yung mga pangit, tinahabol ako. Tinahabol ako ng mga pangit. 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 Ah, bye-bye. Ali, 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 dito ka sa akin. Dito ka sa akin. Sa likod mo. Ako bubuhat sa'yo, tara. Yan, o. Sige nga, kunin nyo nga. Kunin nyo nga, kunin nyo nga. O, kunin mo. Kunin mo. Kunin mo. Mga bugo. Mongoloid. Diba? Hindi ka nila nakuha. Ang gawin. Pumunta yan dito, hinahanap niya tayo. Bago nag-set ako ng marriage eh. Ano tayo nito?
Paano yun? Ito. Saan? Saan? Dito? Tingnan mo. Try mo. Sige nga, sige nga, sige nga, sige nga. Oh, sige nga. Sige nga. Ali, pinutin mo. Ano pa na pinut mo? Oh, wala. So, utang ina nyo. Napakasal lang kami. Kaya kayo eh. Ay, Ali pala. Ali. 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 Sa anniversary pala natin. Di ba, first anniversary natin? Ano? Mag-aaral sana ako eh. Alam mo na, magkakatuwaan kami. Sa anniversary natin. Ha? Ah? Hindi ka ba? Mag-iinom ka? Ito na mag-iinom ah. Huwag ka mag-inom. Makakalit na. Tapos nila dun. Natapos nila dun. Natapos nila dun. Di ba? Ako ang gano'n. Oli. Oh. Ha? Hindi na ako. Ito I want to be companion kata. Pinapindot ka? I-click sa yung chat. Yung chat yung akin. Ah, ilang points na ba tayo? Nag-isang libo na ba tayo? Eh, hanggang isang libo lang daw pwede dito eh. Pagpipili kita sa tatlo, pinutin mo yung I'll come back later. Ilang ano na ba tayo? Tingnan mo. Wait, tingnan mo. Kung ano makikita yun, kalimutan ko.
Bago na, stop. Stop. Ano na ako? Tara yan, na tayo ng mga dyan mo. Hala ko. Huwag na. Hindi mo matanggal. Tara. Ito tayo nag-respond. Asan na yung ano? Asan na yung mga makakulit? Ayun o, yung silong. Tinatry pa silang battle yun. Ah, mga bugok, mga bugok, mga bugok. Ano na, ay sige dito mo yun. Ah, bugok, bugok si AKA, bugok si AKA. Bugok si AKA. Bugok, bugok. Okay, tara dito. Dito, dito, dito. Okay, so... Ano meron dyan? Sige, ano ba? Nasa brand? Alin kaya tayo ni? Talon. Sige, tayo nga. Wag. Sabay tayo. Ay. Ay, puta ka na mo. Bago. Ano tayo ng motor? Tayo rin. Wait, ano tayo ng ano? Kaya ano yung... Ito ka na naman hayop ka? Ay, dito ka nga sa akin. Dito ka sa akin. Dito ka sa akin. Dito ka sa akin. Ay, dito. Dito. Yung puta ka na mo. Huwag ka pre. Huwag pre. Talon ka. Dito, dito, dito. Talon ka dito, dito. X. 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 Tara. Ah, ulul. Ah, ulul. Ah, hindi na makukuha. Oh, sige nga. Oh, sige nga. Sige nga. Bakit ang pangalan Shashu? Yan ang motor. AKA, ang pangit mo. AKA, ang pangit mo. Pangit mo. Okay daw ah. Ay, nato pala. Okay, kaya tayo dito.
Umiyak ka? Hindi, pangit mo. Hindi, babadripin mo si AKA. Ito dapat tama yan. Kunin mo nga ulit. Hindi ka makalit. Oo. Ayun na. Ikaw, pwede ka mapasok? Ilagay dito. Kunin ko. Yan. Tara. Bakit kaya si AKA? Ilas na yun. Wala. Wala si AKA. Feelings na lang nandiyan eh. Anyway, si AKA, sana marami natin. Yan. Pangit mo, AKA, pangit mo. Pangit mo, AKA, pangit mo. Pangit mo, AKA, pangit mo. Pangit mo. Boris matanda. Garalgal. Garalgal. Si AKA. Garalgal, pangit mo. Mukha ka puwet. Mukha ka puwet. Mas yawa ka ba eh? Di mo yun. Pangit mo, AKA. Pangit mo, AKA. Mukha ka puwet. Ito, inaabot yung pwede labang akla. Aminin. Aminin. Uy, gago, yung magagawang pet ko. Kaya na lang to kay AKA. Si AKA lang pet ko, oy. Kay AKA lang pet ko. Wait, sa'yo lang ako. Sa'yo lang pet ko, AKA promise. AKA, sa'yo lang pet ko. Ah, Darn na yan, darn na. Darn na yan. Bakla eh, no? Ah, gago nga, inaamin niya. Gago ka na. Gago ka na. Takot niya. Palit nga lang ako, Lee. Palit lang ako lang. Takot mo pa ako, gago ka. Marami. Sige.
Ayun, nakita ko yun. Kanina tayong binabadrip nila, tayo naman. AKA, mahilig sa TV. AKA, mahilig sa TV. Mahilig sa TV si AKA. Yeah, mahilig sa TV, yeah. Bakla, AKA, bakla. Bakla si AKA. Nick, andan mo ako. Ay, Ali. Tara dito. Pag na-stuck ka, kunin mo ako. Utang ina niya. AKA, mahilig sa TV. AKA, mahilig sa TV. Puta, ko lang. AKA, mahilig sa TV. Jadi yang boleh kakak kalah. Nakita. Yung kalalapit muna. Pasok na kayo! Kukunin ko to. Sige. Pasok na kayo. Pasok kayo. Dito naman eh. Madali ba?
lapit ka dyan, lahat karagahan ka. Para di tayo makuha. Sige nga. Sige nga. Sige nga. Ayaw, ayaw. Ano mo ba? Ayaw. Pagluwag ka na lapit dyan. Sige na lapit dyan. Ay, gago! Ali! Ali! Oo. Ali! Oo! Ikaw ba? Tara, tara, huwag ka dyan, Lee. Nandiyan yung ano. Galit ko, tatangin. Wah! Oh, ito yung court. Ito yung court. Ito yung court. Tapos, dalawa dito magbabantay sa may ring, ha. Yung isa sa taas ng ring para hindi makalit yung kalaban, ha. Okay, let's go! Buwa mama! Time out, time out, time out, time out. Water break, water break, water break. Water break tayo, water break. Ay, putangin na mo! Water break kami, water break, water break, water break. Water break, water break. Ano sa NKA? Ay, sa NKA, oh, yun. Yun na lang sa NKA, yun. Bad tripping natin, bad tripping. Bad tripping natin ito, bad tripping. AKA, amoy titi. Amoy titi sa AKA. Kita mo yan. Tumakbo yun, tumakbo mo. Tumakbo sa AKA. Tumakbo na naman yun. Tignan natin na yun. Dapat tip na yun. Meron naman siya. AKA, amoy titi. AKA, amoy titi. AKA, amoy titi. Kunin niyo si AKA, kunin niyo. Kunin niyo. Kunin niyo si AKA, amoy titi. Amoy titi si AKA. Sige, tayo ka. Si AKA, amoy titi. AKA, amoy titi. Amoy titi si AKA daw, ah.
Ay, hindi. Ano, nakakas na kayo kanina. At kaya, tahimik na kayo. May mga motor na akali. Ken. Meron nga kami, Ken. Meron kami. Meron kami, Ken. Meron kami ba? Meron kami sa dito. Papapulong na. Thank you. Oto naman siya eh, no? Naiiskinan ko rin. Hindi. Uy, laro to, hindi sila diyan, uy. Yawa. Uy, bawal ang diyan dito, uy. Ay, di lima ba? Okay. Ay, gagi. Iskinan mo nga, di. Kaya na. Ba't kanina na-iskinan? Ayan. Ito, may nalaman siya. Ay, gulit kaya mga po. Karera. Dito. Di pa nga eh. Dito na po na. Karera kami, magkakarera. Tara. Dito. O, pupunta doon, sa gitna ka. Sa kabila ako na doon. Dito. Papatay ako sa'yo. Papatay ka sa akin. Pumunta ka sa akin. Ito, Olo, uduga. Antayin mo, sige pa atras, yan. Last one, eh. Okay. 3, 2, 1. Wait lang. Okay naman, yun. Tara, isa pa. Gago na, natigit ko yung gamit ko. Tara. Oh, sumobra ka. Yan. Medyo pa baka konti. Oh, ito na, 3, 2, 1, go! Mawawala. Ano sabi, lumipad ako? Ah! Ako panalo. Ako panalo. Hello. Ah!
Papangay. Bye. Sino ba sino? Si Crack, si Kani, kapay na yan. Oo, alam ko yan. Last time na, ako customer niya eh. Huwag ko magpapahirap yan, papangit yan. Papangit yan, papangit. Tignan mo sa inyo mga baon. So, ano naman? Hindi mo na pangalit nyo. Ang papangit nyo. Papangit nyo. Papangit nyo. Ang, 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 ang lalagyan nyo, no? No? Yung lalagyan nyo. Grabe na pala yung mga nagsasabihin, lalagyan nyo. Gago, lalagyan nyo. Uy, umailang nyo kayong tatlo dyan. Oh, yan na. Oh, di ba yun? Di ba yun? Uy, ang ingay, ang ingay nyo na, parang hindi ako treatment ah. Ha? Okay lang, at least ako nakakalimutan ko. Ikaw. Ako, mas pogi pa sa akin si ano, si Umbak, pero hinabol ako ng chip. Ikaw. Bakla ka lang. Ano tayo eh? Wala na sa buhay. Wala sa buhay. Uy, Vic, wala sa buhay. Ano tayo? Uy, hindi ka lang yan. Kapag, ay ano, sumakay. Princess, alis ka, dito sa kapatid. Open center niya.
bubog, mga bubog. Mahabol yun, mahabol yun. Sige talaga. Sabi ko lagi. Mahabol yun, mahabol yun. Mga bubog, mga bubog. Tinigilan nila ni Abby yung mga bulit. Di makaalis, mga bobo kasi. Bakit sila eh? Ako mga bobo, di makaalis. May kumukulot yan dito ng ano, university. Pre, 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 pre. Pwede na? Hindi. Gusto. Kaya, hindi ko naman gusto. Ikaw gusto ko ng ano, yung yung parang tumalis ko dito. Aanin ko, kukunin. Ano yung tutuwa? Kunin mo yung ano, yung reverse. Ay, ay, ayaw na ako saglit. Gusto yung ano, ay, piano ko yung ano. Yung ganun yun. Sabay, ay, ay, kaya try ko nga ito. Wala, hindi pwede gamitin. Ito. Kasi yung kasi, yung regalo. Nakita, inuha niyo yung utang natin. Ay, pwede ang kaya alis. Kapag pinampa, yung bababa. Kasi, uwi ka na. Minsan mo, pero kami, Ang hanap ko. pero kami, minsan pero kami. Minsan pero kami. Wow, marunong din siya.
Ali. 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 Ali ka na? Oo, wala.
Tumawag yung ribbon at Pareho. puta ka dyan, lumahayop ka. Hayop na inasigo ako. Woo!
Ano pa, Ay, puta ka.
At na,
Oh, orang-orang ikaw nga ba? Ang pinaka-mga joker, di mga talaga. Da. Ano naman?
O, ito pa nga rin. Puta, tawag yun. Ano naman sa alas 2, alas 3. Kapit sa ito, eh. Wala, pataya, ay. Ano ba ito? Ay, balik, eh. Ay, balik ako. Again. Hindi, mag-malat mo din sa mga para lagi pa kayo yung mga so, kadang-kadang ito aking ada siya po siya. Kami dan mata dua belas. Okay, ini ada yang tapi kok Malaysia. Bukan yang lain. Terima kasih akan dapat berkompetisi. Kasih banyak, aku belum pernah. Saya belum jumpa. Itu yang berarti mana? Ayub ka. Alam mo ako naman ito. Nagpati school, doon na naman pinaalam.
Ora, guru kaya ako na ako. Ako nagdakaje. Maripot na yan ito yung may ano. Ano tayo ito? Ito to. Ito na iba maripot ko. Dito wala ko kung di ba niya ako. Kung ba siya matagal din siya na akong sunod sa akong sa ano ko. So, kaya baga ay Jackson ko ba pinaka-importante ko madali na ko na rin ang problema ko. Pero minsan kaya ako, ito yung sinakapagpag ko mo ito sa ako tumikit ang ito mo ano na di ba mo ito nga ito una nga maganda ano talaga kaya makalibot na ako. Oh, kung bako kami kanina yung crossfire, ano, bilang, Roblox, hindi ko naman maano, ano rin ang duwa na. Ano yun yan, boy? Makasawa ko na.
Buti na bigla.
Ross open.
Walang pangalan sa malabang. Walang pangalan sa malabang. Out na.